Minsan, maraming katanungan ka sa buhay mo. Minsan, nagtatanong ka sa sarili mo kung nasaan na ba ang true na loves mo, kaibigan. Anong malay mo? Nandyan lang siya sa paligid mo. Pinagmamasdan ka lang. Pinagmamasdan ka habang pinagmamasdan mo. Anong malay mo? Nandyan na nakasakay sa dumaan. Anong malay mo? Nandyan na sa lumalakad na yan, yung hinihintay mo. Anong malay mo? Anong malay mo? Nandyan na sa tricycle, yung hinihintay mo. Anong malay mo? Nandyan na, bumababa na dyan sa jeep, yung true loves mo. Anong malay mo? Dumaan na pala siya sa harapan mo. Anong malay mo? Nandyan na kay Manong Bird, yung true loves mo. Palaan, baka naman. Anong malay mo? Nasa Ocampo lang pala yung true loves mo. Hindi, wow. Ay di. Ano malay mo? Nasa Miss Ocampo yung true loves mo. Ay di. Ano malay mo? Yung nag-Miss Ocampo pala yung true loves mo. Ano malay mo? Nasa Bascom pala yun. Ano malay mo? Kay Manong Padjak yung buhay mo. Maraming what if sa buhay. Anong malay mo? Yung nakasakay lamang siya sa anong malay mo? Siya pala yung magiging ina mo. Hindi ba? Ano malay mo? Maraming kaya kaibigan, maghintay ka ng tamang tao na para sa'yo. Kaya sige lang ng anong malay mo? Nasa basketballista yung sige lang. Malay mo, si kuya na yung sige lang ng anong malay mo? Maghintay din si kuya para sa'yo. O yung nakaupo. O si kuya. Ang hinihintay ka rin niya. Kaya anong malay mo? Nasa harapan mo. Kaya sige lang ganyan lang. Anong malay mo? Si kuya naghanap din sa'yo. Si ate naghihintay din. Malay mo, hindi lang siya yung kaya sige lang kaibigan. Anong malay mo? Tulad din ng siomay. Anong malay mo yung kumakain na ng siomay yung true loves mo? Hindi, wow.